Meron yung masakit dito. Paikot, minsan damay na hanggang ano. Hindi ka pang dito ano kasi twisted yung spine. Pwedeng dito siya affected. Dito siya sasakit kasi hinihilain niya. Meron naman yung iba na dito siya affected. Sakit yung tuhod. Meron. Sa kabila nga po yun. Wala siya din sa tamang posisyon. Naka-curve? Opo. Ano po kaya nag-cause mo? Nakapwersa? Pwede po, hindi naman nag-iwala. Or, pag ganyan po, kaso ano yung dapat pong higa? Ano po, dapat... Flat or medyo naka-elevate? Dapat ano, ang sige po po yun. Pwede pong pasend yung video kay Pastor William. Ay, sige po. Yung ano, depende dun sa paghigaan. Dapat yung paghigaan ko ninyo, naka-flat po ito. Ito, saka ito. Ito dapat ano siya. Naka-flat? Kasi kapag humiga kayo nito, ito lang naka-ano. Oo. At saka ito. Kaya nakahang po ito. Pero kasi pagka Pero marami ano, matigas po yung hinihigaan ko, nahihirapan po ako. Ang gusto kong gawin ko lang po. Dito ko lang siya. Yan, siguro kaya po sumasakit din talaga. Posture ng spine. Pag ganyan siya, straight dito. Tapos curve. Tapos straight na naman. And then dito nag-curve na naman konti. Tapos straight na dito. Kaya yung sumanda po. Sige, relax na po. Oh! Grabe! Bumalik po ito eh. Okay, straight na siya. Sige, isa pa. Doon lang banda lahat. Yun lang. Kaliwa. Ang dami na parang Sige, sabay-sabay. relax lang po. Oh. Yun. Dito yung isa kanya. Yun. Ayan, straight na siya. Wala na yung curve. Dito kanina. Medyo na ano nga eh, parang kumalak sa nagdalilikod ko. Ayan o, straight na siya. Sa kabila nga po yung ulit. Ayan. Wala na, straight. Straight na. Sige, side po kayo. Ano? Harap po dito. Tupi po ito. Kasi lock po ito. Lock po. Gawin mo ito. Bitas nito. Ayan. Sige, bitas lang ito ha. Hindi. Kabila. Dito po yung ulo. Parang gumano yung ano nga. Bumalik eh.